Ni, nagsarding daw. Nagsarding daw kita ah. Si ama mo, makakita ka tayo duwang gwapo. Tay, gwapo ta? Sino nang baka kanyam? Nagadulang out mong uyaw kanya. Kunibukat ko. So nang baga nga gwapo ah. Bebe magiging baga nga garasta. Pangit naman lagi. Supay ah. Lusino tayo na robot. Isupay tayo na uyaw. Kasta mo talaga tao tatan. Uyawin na pa di sa balay. Kaysa di sarili da. Di na kita ni sarili da. Garas na mo lang. Oy, layon. Oy. Apa lang? Oh, tuyak ka. Ay, ituyak mo na ka nakarudi. Ituyak. Ni? Ay! Ni? Pinakacham-chamba na. Gidorontumag kami natin yung mga... Taki! May nagtatago ka sa bag. Naswerte ka no at Andres. Tay, makibugwa ang bait. Nakabadda ka takay. Isa ba nga ba ako? Agidorontumag kami. Bigbigap pa lang. Nakabadda ka kita. Tay, tinggaw. Sige, sigagin dahil to yun eh. Pakpakawan. Sitakan. Mangot eh. Agidorontumag kami. Indayon lang. May kiagaw pa eh. Sabang nabangsit. Bigat pa ilang. Angop tak kita. Di mamuya nga swerte ata. Kita man eh. Si bibiyag ka pa lang ngilawin kan. Natural ang ngilawin dat na katakyata. Nagreklamo ka pa lang. Madimit agin na dayo ti angot yun. Ano na tano isipat ko kanya mati chinilas ko. Tagtan na tangiwa mo. Kapag di na rutakin ka. Padasay, talawang katoy. Di ka madanaga. No kasta ka nung makabadik ka ti takkay. Dati sumret nga swerte. Ano nga swerte nga bagbagam. Apay ni Dimsay. Naitapkal pa Europa na ditakin. Nga na tao, pa'y swerte na. Ano nga awan? Kinakatungtong talay di maminsan. Nagsinublanan da ka ng Mercedes na. Di na swerte suna. Oh, mati a Jema. Kaparas mo mga ulbo da dyan. Basi ka, madi ka gululbawd. Kagululbo da mo. Kaso da di lugar. Wow. Alay, taraw. Kaldaw na garod. Bes, buti naman nakauwi ka dito sa probinsya. Oo, gusto ko muna magpahinga. Puro na lang kasi trabaho sa Manila. Oo, tapos sobrang traffic palagi dun, di ba? Oo, buti pa dito. Masarap yung hangin. Dres, di ko din eh. Adi asawa ni Franz. Damit ti kadwa na. Sino ka dyan? Ano ka mo ah? Tara na, Bes. Doon tayo, mas malilim dun. Mas mahangin pa. Kaya nga. Sino ang tata? Puda mo sa bawang. Iya ba man? Patiksa ka patiksa eh. Gapaw. Kita mo yung dalawang lalaking yon? Iwas-iwasan mo yun, ha? Hindi mo pagkakatiwalaan yung mga mukha ng mga yan. Sirador ng mga babae yan dito, eh. Parang hindi naman. Ni, nagsarding daw. Nagsarding daw kita ah. Si ama mo, makakita ka tayo duwang gwapo. Tay, gwapo ta? Sino nang baka kanyam? Nagadulang out mong uyaw kanya. Kunibukat ko. So nang baga nga gwapo ah. Bebe magiging baga nga garasta. Pangit naman lagi. Supay ah. Lusino tayo na robot. Isupay tayo na uyaw. Kasta mo talaga tao tatan. Uyawin na pa di sa balay. Kaysa di sarili da. Di na kita ni sarili da. Garas na mo lang. Tayo yata yung pinag-uusapan, Bes. Talagang ganyan yung mga yan. Lalo na pag nakakita ng bagong babae. Naku! Bak, siguro galing Maynila ka. Nagpudong na. Siguro ah. Miss, pakilala mo naman kami doon sa kasama mo. Bes, ipakilala mo daw ako sa kanila. Mukha naman silang mababait eh. Sigurado ka, ha? Oo. Sige, tara. Kita na ba? Ayusin mo tatabarbas mo aning. Madami. Hi, Miss. Hi, Miss. Sino yung kasama mo? Bakit yung tinatanong kung anong pangalan nitong kasama ko? Type nyo, no? Type na agad. Tinatalong lang namin kung anong pangalan kasi ngayon lang namin nakita. Bes, mukha namang masungit kang balbasa. Talagang ganyan yan. Nagmamenopause na ata yan. Sige na, Miss. Pakilala mo na ako.
Ano bang pangalan niyan? Sige na nga, mapilit kayo. Siya pala si Gunyang. Ang labis. Ano na ka naman, bata ako? Ba't yun naman yung sinabi mo? Ganyan. Bakit? Ano nakakatawa sa pangalan niya? Bakit? Tumawa lang naman kami. Masama ba tumawa? Oo nga. Ako nga pala si Kwa, Burnok. Isa naman si Kwa, Gunyong. Gunyang! Tinatawanan yung pangalan ng best friend ko, mas pangit pa pala yung pangalan niyo. Makatawa ka naman. Bakit ikaw? Anong pangalan mo? Panyang. May isa Gunyang at Panya. Mag-best friend daw. Tara na, bes. Pagtitripan lang tayo ng dalawang yan. Kaya nga, akala ko pa naman mababait sila. Mababait naman kami Tsaka talagang masayahin lang kami. Kaso nakakatawa lang talaga yung pangalan niya. Tara na, bes. Tara na. Bye, Burnok. Bye, Gunyong. Tumik nga ngayon. Nakadadapanagan na kanya. Gunyong pa. Ako pa yung makaungot ka. Kuyunik mo tayo yung panagang ko kanya ma. Gunyong. Pagkasinsin siguro ako di nga duwaya. Parehas na mga napudaw.